This is Joven Reyes Vlog and welcome to my channel. Hi! Kumusta po kayo? Ako nga pala si Joven sa OFW na kabis dito sa Kuwait. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutan i-click ang subscribe button at i-hit mo na rin ang notification bell down below para lagi kang updated sa aking newly uploaded videos. In this video, isha-share ko sa inyo kung paano gamutin ang ringworm o yung tinatawag na fungal infection sa mga pusa at aso. At kung ano-ano ang mga maaaring gamitin na mabisang gamot sa ringworm na makikita lang sa loob ng bahay. Bukod sa mga mahihina ang immune system at mga bata, kahit sino ay pwedeng magkaroon ng ringworm. Ang ringworm sa Tagalog ay guni ay isang karaniwang fungal infection. Ito ay dahil sa nakakahawang fungus na tenya. Sa kabutihang palad, maraming mga maaaring gamitin na mabisang gamot sa ringworm na makikita lang sa kabahayan. Ano ang guni o ringworm? Isa itong fungal infection sa balat. Ang ringworm ay maaaring makaapekto sa mga hayop at sa mga tao. Makikita ang infection na ito kapag may tila red na patches sa apektadong bahagi ng katawan na mayroon nito. Sa kalaunan, maaari itong kumalat sa iba pang bahagi ng katawan. Maaari itong makaapekto sa anit, paa, kuko, singit, balbas at iba pa. Kapag sa pusa naman, kapag sila ay nagkakaroon ng ringworm, ito ay madalas na makikita sa kanilang tainga, sa kanilang mukha, ayan, at sa kanilang mga paa. Meet Bella pala, ang aming bagong alagang pusa, isa siyang Scottish fold. Meet Bella! Paano naman malalaman kung mayroong ringworm ang ating alagang pusa at aso? Sa bahagi ng katawan ng iyong alagang pusa ay meron kayong makikitang bald spot at doon sa may infected area ay meron kayong makitang red patches. Tulad sa larawang ito, meron kayong makikitang bald spot at merong red patches na makikita sa kanilang balat. Malalaman nyo rin kung mayroong ringworm ang iyong alagang pusa at aso dahil sa infected na area ay madalas na itong kamutin. Kung napansin nyo mayroong sintomas ng ringworm ang iyong alagang pusa at aso, ay narito yung mga pwede nyong gawin o gamitin para sa pangunang lunas para sa ringworm. Yung una ay pwede kayong gumamit ng Madre de Cacao soup or yung Madre de Cacao shampoo na mabibili lang sa aming Shopee account. Ayan, so yung link ng aming Shopee account ay ilagay ko na lang sa may description box. Kung mayroong ringworm ang inyong alagang pusa, ay pwede nyong paliguan ang inyong alagang pusa ng every after 3 days. Gamitin nyo lang yung Madre de Cacao shampoo at saka yung sabon. Ayan, so ibabad nyo siya ng within 5 to 10 minutes, saka nyo siya banlawan. Para naman sa mga pusa at aso na hindi pwedeng paliguan ng mga tubig tulad ng mga tuta, kuting, under medication, bagong panganak, ay ito yung mga pwede nyong gamitin sa kanila. Pwede kayong gumamit ng Madre de Cacao ointment na tulad nito, Madre de Cacao Natural Organic, All-Purpose Magic Oil. Kahit isa sa mga yan ay pwede nyong gamitin kung mayroong ringworm ang iyong alagang pusa. Paano naman siya gamitin? Linisan nyo muna yung infected na area gamit ang warm water. Pwede kayong gumamit ng bulak o yung tela. Ipunas ito doon sa may infected na area. Make sure na sa bahagi ng mayroong ringworm ay dry ito bago i-apply yung mga napiling mga ointment or oil na nabanggit ko kanina. Pwede rin kayong gumamit ng aloe vera. Meron siyang kakayahang eliminate ang ringworm dahil ang aloe vera ay isang antifungal at antibacterial. Pwede nyong irab yung gel na nakuha doon sa aloe vera doon sa may infected na area. Pwede nyong ibabad ito hanggang 5 to 10 minutes at banlawan itong mabuti para mawala yung gel. Make sure na hindi madilaan ng iyong alagang pusa at aso kung ito ay naplayan ng aloe vera sa parting infected dahil yung aloe vera ay toxic sa mga pusa at aso. Pwede kayong gumamit ng color ng tulad nito. Ayan. Pwede nyong ilagay ito sa kanilang leeg para hindi madilaan yung aloe vera. Kung wala pa kayong idea kung saan nabibili ito, yung parang ganitong collar, ay meron din sa aming Shopee account. Ayan, so visitahin nyo lang ang aming Shopee account. Ito yung aming Shopee account. Ayan, so ito yung picture ng collar sa aming Shopee account. Ang susunod na pwede nyong gamitin ay yung apple cider. Mas maganda yung bilhin nyo ay yung organic na apple cider na tulad nito. Ito ay nabibili sa supermarket. Ang apple cider ay proven na antifungal. Safe din itong gamitin sa mga pusa at aso. Paano naman ito gamitin? Pwede kayong gumamit ng bulak at tela. I-dip yung bulak at yung tela doon sa may apple cider at ipahid doon sa may infected na area. Pwede nyong applyan sa infected na area ng 3 times a day. Kahit huwag nyo ng bandawan doon sa in-applyan yung area dahil safe naman ito sa mga pusa at aso. Pwede rin kayong gumamit ng virgin coconut oil. Ang virgin coconut oil ay isang mabisang treatment para sa mga skin infection tulad ng ringworm. Ito ay ginagamit sa mga tao at sa mga hayop tulad ng aso at pusa. Ito ay pinapahid gamit ang bulak o yung tela sa infected na area. Kung gagamit kayo ng virgin coconut oil sa inyong alagang pusa at aso, ay gagamit kayo ng collar para hindi nila madilaan yung in-applyan yung infected na area. Kung naghahanap kayo ng virgin coconut oil ay available din yan sa aming Shopee account. Yung link ng aming Shopee account ay ilagay ko na lang sa may description box. Yan yung mga pwede nyong gawin at gamitin sa pangunang lunas sa ringworm. Kung 3 weeks nyo na itong ginagamit at ginagawa at hindi pa ito umaapekto ay dalhin nyo na lang sa veterinarian para ma-check up ito at mabigyan ito ng tamang gamot. Kung wala naman kayong kakayahang pumunta doon sa veterinarian or doon sa mga pet hospital, ay maaari ninyong gawin ito. Maaari ninyong paliguan ninyong alagang pusa in every after 3 days gamit ang antifungal shampoo tulad ng mga to. Pwede rin kayong gumamit ng Madre de Cacao shampoo at yung sabon. At pagkatapos nyong paliguan ninyong alagang pusa at aso ay pahiram ito ng Nizoral na tulad nito. Yung mga medicated shampoo ay nabibili ito sa mga pet shop or sa mga pet clinic. Yung Nizoral cream naman ay nabibili ito sa mga butika. Kung 3 weeks nyo na itong ginagamit at ginagawa at hindi pa ito umaapekto, ay dalhin nyo na lang sa veterinarian para ma-check up ito at mabigyan ito ng tamang gamot. Kapag sa mga tao naman, kung nagkaroon kayo ng buni or yung ringworm, ay pwede kayong gumamit ng antifungal na sabon. Hugasan nyo yung infected na area gamit ng antifungal na sabon at ibabad ito ng 5 to 10 minutes sa kanyo banlawan ng tubig. Pagkatapos naman mabanlawan ay patuyon ito ng mabuti gamit ang paper towel o yung tuwalya. Siguraduhin itong tuyong-tuyo bago i-apply ang Nizoral cream. Kapag 3 weeks muna itong ginagawa at wala pa rin pagbabago ay konsulta muna lang sa doktor para mabigyan ito ng tamang lunas at gamot. Pwede ka rin kumonsulta sa mga dermatologist. Kung kayo ay naghahanap ng mga food supplement para sa inyong mga pusa at aso, mabisang pantanggal ng stain, stud tail para sa mga pusa at aso, at magandang klase ng shampoo at kulon, at para maging maganda, smooth, shiny, ang balat at ang balahibo ng inyong alagang pusa at aso, ay maaari niyong subukan ang aming Madre de Cacao product. Mayroon kayong mga sabon, shampoo, Madre de Cacao ointment at yung natural oil ganit. Meron din kaming panindang nematicide na magandang pang-deworm sa ating mga alagang pusa at aso. Magandang klase na air cleaner at hindi lang siya air cleaner, ito rin ay mabisang pantanggal sa mga air mites. Nagtitinda rin kami ng mga ibang mga produkto para sa mga aso at pusa. Bisitahin mo lang ang aming Shopee account. Ang aming Shopee account name ay LOVELYPER20. At yung link ng aming Shopee account ay ilalagay ko na lang sa may description box. Paki-follow na rin ang aming Shopee account para ma-notify ka kung mayroon kaming mga bagong produkto. At i-follow mo na rin ang aming Facebook page na 4 Pounds Pet Supplies. Dito na po nagtatapos itong video na to. Kung nagustuhan mo itong vlog na ito, ay huwag mo kalimutang mag-like at i-share dito sa iyong social media accounts. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit mo na rin ang notification bell down below para lagi kang updated sa aking newly uploaded videos. I hope you enjoy this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!